everyone! Welcome to my channel, Family Vlog. Kung bago lang po kayo sa aking channel, pa-subscribe naman po sa ibaba. Salamat! Ang bagong recipe natin ay ile-level up natin ang pritong manok sa mas pinasarap at malinamnam. Halika kayo't panoorin ang full video paano natin i-level up at pinasarap ang pritong manok. Naririto ang mga sangkap.